Aabot sa 123 silid-aralan sa Ilocos Region ang nasira dahil sa pinsalang dulot ng magkakasunod ng bagyo sa rehiyon. Sa tala ng Department of Education Region 1, ang naturang classroom ay mula sa 73 paaralan sa rehiyon kung saan 7 rin umano ang kailangang itayo muli. Inihayag ni DepEd Ilocos Region Project Development Officer Darius Nieto na maglalaan ng kagawaran ng 167.35 million pesos para sa rehabilitasyon ng mga naapektuhang paaralan. Dagdag pa niya na mula umain ito sa quick response pa ng DepEd na pawang mga major repairs. Dadaan naman sa bidding ang isasaguang konstruksyon ng mga silid-aralan sa Enero at inaasang masisimulan ang pagsasaayos sa buwan ng Pebrero at matapos bago ang klase sa Hunyo. Samantala, paiigtingin umano ng kagawaran ng natitirang araw ng klase upang makabawi sa pagkatuto ang mga mag-aaral sa mga araw na ninakaw ng mga nagdaang sama ng panahon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.